On? Ada! May kuha! Wah! Ayan, update tayo mga ka-hunter. Update tayo sa ating ginagawa. Gumagawa si Kander Kulot, Kander Francis, saka si Kander Joey. Dito rin si Kander Kevin kanina, gumagawa rin. Ayan. Malit, wala pa kaming nagawa. Magtatrap kami mamaya mga ka-hunter. Merienda muna tayo mga ka-hunter. Ito oh. As Mountain Dew C2 mga kanter. Hoy, merienda. Hoy. Dalawa yung magpaawat oh. May merienda na si Kanter Joey oh. Mauuna na ako mga kanter. May pupuntahan pa tayo. May barangay assembly kasi ngayon. Bye. Alam nyo na mga kanter. Barangay Kagawad. Magtipid muna tayo sa battery mga kanter. Matagal ang brown out dito. Walang kuryente. Ayun mga kanter. Ayun. Ayaw mga kanter. Si Kanter Brian, dadalawa na yung kan. Yung nagawa. So si Kanter Victor. Ayun. Nakalima. Siyempre, di ako magpapauli. Lima rin sa akin mga kanter. Lima. Ito na yung ating mga gawang ano mga kanter. Pagsalto. Yung gagamitin natin panguhan ng uson-uson. Ayan. Ng trap natin mga ka-hunters. Yan. Mangunguha yan ng madami. In the name of Jesus. Amen. Sus! Nice. Woo! Tara na guys. Yung ating mga salto. Tawag dyan salto mga kanter. Yung tinatanggal ni Kulot yung parang yung salto. Kaya tayo mangunguha ng uson-uson. Ayan. Si Kulot yan, Kanter Kulot. Doon naman tayo sa ano, kabila niya. Danong na. Ha? Data nagyan. Dalat ka. Salta. Ha? Dalat ka. Uy, ano tingin? Yan naman sa akin mga ka-hunter kung nakikita nyo. Bro, datanong nan? Jeton. Tipid tabagin kami na. Limutin po dun. Buwan na to kita. Guys, wala nakuha. Zero balas ata yung mga trap natin guys. Yung trap ng alimango.
lalagyan natin. Ayan mga hunter, nakatrap na pala tayo ng pang uson-uson. Babalikan natin bukas mga hunter. O, stay tuned kayo dyan. Ayan, what's up mga hunter? Magpapandaw na kami. Kasama ko yung dalawa, Hunter Kulot, si Hunter Francis. Magpapandaw na kami ng trap namin kahapon. Medyo tumigil-tigil na yung ulan mga hunter. Francis, tulungan mo si Lola oh. Kawawa naman. Awan, ipadji pa pa. Sabi na. Pakipagkat naman tayo mo. Tulungan mo. Kajay putaw. Sado ka? Ano si Mama sabi ka ibabata na tawa na diyan matay tuyo. Diyan mo makalat ka na. Kinalat yung anak ko na yan. Kaya. Oh, may nain na ako. Di ba namin ko iti tuyo. Datagin ba man ba na ay narugi ko ya? Lahan ko sunod na ng nakutin ko. Sa duwa ako si Masinay. Sadan man. Sa duwa pulos. Nasa. Nene. Tandaan pa ka tayo. Ito kita, pagiramin ko na natalakan kami natatanag. Ay, pamin sa mukha. Ay, ako anak ko na. Diyan nag-iigib si Lola. Thank you. Mahulog siya yun so. Let's go ka hunter. Okay. Tintada mga ka-hunter. Tignan natin kung sinong may huli. Pa! Sa kisa, tap na mabidyo kami. Ibalag na muna dyan. Oh, Jay, surong na. Rumurata rin. Okay, pakat ni Kulot. Una, tarap muna ni Kulot ng ating pandawin. Pintada. Ay. Sangatan na pakan na. Ops, hanga na wala. Nene, pandagan pitaksan. Ah, nga nagla... Makalang... Di? Dapitak na ni. Nagaburan na. Nagaburan na. Nagaburan na. Pukso tumang. Ay, dito. Ang ginaburan na. Pumuhatan. Ah, dito na. Napo dito. Ang nga naglita. Pumulong ko na. Ginaburan na. Katawa talak na. Ilalagay ulit mga kanter kasi hindi nakuha. Dinaganan niya ng ng lupa. Pati kami dito balas eh. Oh. Maya. Katawa yung pita na dyan. Nalaeng. Ano lang, dinaganan niya ng mga putik mga kanter, hindi nakuha. Tatrapult yan ni Kulot para pandahin namin bukas. Yung mga andito naman. Trap din ni Kulot tong andito. Uy! Ne? Nabaha? Binaha. Binaha. Ni nagaburandagan ni. Pati aja ni. Na? Nabaha? Nagaburandadagan ni. Naglita pa garog. Ni. Lala. Di sa bala po na ni Victor. Ha? Umupo sa bala eh. Ayun. Liwam ah.
Hindi. Puno na ng lupa mga hunter. Inabot ng tubig. Ano nga? Tama. Testing mo na. Amo nga. Ini. Sandali mo ah. Nagkamblos sa mo. Eh, nakatalokan ko ni. Ano ba ka Titoy? Sudatan. Wag na dito dyan eh. Damalan ata kita nyo. Maala. Tahan natin. Eh, nangala. Nangala. Ay, nangala. Ando na. Dajay, dajay. One down. Eh. Trap ko yan. Nice. Go. Hi. Lumag itong mama. One down. Hey. Mad lobster. Sigayam lang nga doon ah. Uni Jakarta isa. Oh. Dito ado dito eh. Oh, hi, one down. First time namin. First time namin mag-trap dito mga andan. Meron na. Mami na yung mas ato. Oy. Mo? Muntik pa lang ato. At least nanguha yung ano, trap ko. Wah. Panis. Ay, tala-tala. Panis. Oh. Mad lobster mga ka-hunter. Oy. Bagong kabanata for the first time yung trap namin na ganito mga ka-hunter. Ito yung trap natin mga ka-hunter. Ito yung kawayan. Silalagay lang sa muksutan. Oh, kas dyan. Sige kulot. Sa muksutan. Sutam ulit ah. Ha? Muksutan. Katam ata taga na. Nagkatukuto na eh. Naalakan ah. Naglalagay si kulot oh. Yan si Francis. Saan? Mga tunay. Gini. Tulong ano, tulong. Tuon. Video naman eh. I-explain ko no sa no. Oh, tipo nato. Ni. Tipo nato yung may medyo. Ganto yan mga hunter oh. Ganto yung style ng ano ng trap natin. Pag natanggal yung trigger na ganyan, oh, maglalakto, ganun. Ilagay lang natin mga ka-hunter. Yan. Oh. Pag-trap float yung Pag nilagay mong ganito mga ka-hunter, ganyan. Ganto. Yan, tapos tanggalin mo ulit yung lupa. Yan, tapos tanggalin mo na naman. Hanggang sa wala nang lupang ano, sagabal. Yan. Yan. Yan mga hunter oh. may best na sa mga nato. Ha? Diba?
Ayos na yan, mother. Ay, yung ano, yung butas, hindi makita. Kasi kailangan na may butas dito. Oh. Oh, para ano? Para makita niya yung ano, silag. Ayan mga kanter. Yan yung itsura. Oh. Yan kay Francis, oh. Ba't ka naggagamba? Oy, dungkol. Saraan. Call? Ito mga hunter, sa totoo lang first time naming mag-trap ng ganito. First time din naming manguha ng ganito, yung mud lobster. Wala na yung nakuha. Wala na yung nakuha. Napayaran? Batim ko, mahal. Nakatidog ko, di umuli ah. Wala na yung nakuha mga kanter. Alam ko na. Pero pakakubli. Wala na. Sayang. Iniwan namin kasi dito. Bumalik dito sa butas oh. Ta? Ayun, nahanap ni Kulot. Nahanap pa ni Kulot. Buti na lang oh. Ati ni. Diyan nagdadak ko lang ko. Tani, dakla tani. May nakuhang kabuti si Francis oh. Okay. May sahog na sa adobo. Kasya na yan sa aming tatlo. Adobong kabuti. Tsaka adobong uson-uson. Wala na po. Yan na lang yung ulam. di pa kasi namin alam kahapon kung paano talaga mag-trap. Pero ngayon alam na namin. Basta sakaling bukas may makuha na kaming marami. Mga hunter. Ito na ata yung last trap eh. Nangalan eh. Nanguha. Hihi. Naltat. Awan? Ada. May kuha. Wah. Dan alam. Alang nakuha si Francis. Tapi pakak mo? Mana ini? Ha? Baka danalan na gini. Unalan na tata. Uy, huwag kang umakyat. Wala kaming ulam. Uy, huwag kang umakyat ha. May ganito pala dito sa amin. Wala siyang kuha. Ang malas mo. Tepe ung kinagat mo. Ayan mga hunter, itararap pa namin to. Tapos uwi na kami, lulutuin namin tong dalawa. Kasya to mga hunter, kasya. Sino walang nakuha? Francis, sino walang nakuha? Francis. Ang malas mo, Dre. Ito mga hunter. Ito mga hunter, i-upload pa rin namin. Kahit bukas na namin kakainin kasi dadagdagan lang namin bukas mga hunter.
baka sakaling marami kaming makuha bukas. Ano to? Aalagaan muna namin hanggang bukas. Pero i-upload pa rin natin to. Catch and cook pa rin naman mga kanter. Bye-bye kayo dyan mga kanter. Salamat sa panonood. Please subscribe to our YouTube channel.